lagi na ako nakakakita ng kontrabida. Tapos, mapapag-oras pa. Lagi-lagi ako namamalito. Parang alam na laging nanliligaw ng tao sa gubat eh. Ganun yung tsura mo, no? Sana, kinuha ko na lang yung anting-anting ng lolo ko. Nakayaan na ako, balik ko na magkukulang. Walang sinala na ako, ha? Ang ganda ng pagkikinig ko sa'yo. Ang bakit ang bubili. Parang dahil ang may ko na daw bibili ng TV. Tapos mukha kang lahat na kabayaan. Tapos aming bawang na bulok. Yan. Takot na lang sa bawang. Kaya asyukin. Kaya ang oily ng mukha mo eh. Nakahagi ang katawan mo tuwing maling araw. Ang pangit mo, mo. Mas pangit ka, no? Ikaw ang pinakapangit sa lahat ng pangit. Kapag may courses na mapangitan, mananalo ka kasi ang pangit ko eh. Salo ka. Tawag ka sa akin. Gising ako, pero binabangunit ako. Wow! Paano hindi sinasabi na ako yung sagot ng panalangin niya noon? Ang totoo doon, ikaw ka rin maling sagot sa dahil ko. Wala na kami dyan. Pero pagdating ako sa panahon na yun, abang, hindi ka pipilihan na. Kahit ang buhay na ang mundo, kahit ikaw na lang natitirang lalaki sa mundo, hindi kita asapahin. Magiging matandang dalaga na lang ako. Parang ayaw niya maging matandang dalaga eh, no? Pala, ayaw naglo ka sa akin eh. Hindi ko ba kayo kapit yan? Ano po pwedeng makayanak ng talo? Magmukha naman po kayo eh. Kaya tayo na hindi po ang pangit. Ano po po? Bakit naman po pwedeng tayo ba tayo? Bakit po ayaw nyo na tayo ng alien? Nasakop na talaga tayo. Ay, nung pizza mo mukhang alien. Nahiya naman ako sa mukha mo. Eh, no, parang pag-connect sa mga nasa dito. Hindi lang na mag-connect sa mga alien. Pati sa mga kapwa devil. Huwag kang sasakay sa kotse ko, ha? Ang galing mo naman. Doon kang sa likod nila. Sabi ko aking driver. Hayaan mo, kakain ka naman sa venue. Kapag tanong ako sa iba, sasabihin ko caretaker sa bahay. Isanako ko lang doon kasi wawa. Hindi pa ako nakakatikin na maayos sa pagkain. Paano puro ka sa kinakain niya? Akala mo, ha? Hindi na lang ako sasaka. Kayo na lang. Dito ka na sa bahay. Nabubuisit na ako. Uuwian lang kita ng pagkain. Aso ka lang yan dito sa pagkain. Ano po ba? Hindi nilang po tayo pupunta? Ano? Ang gulo ng dalawa. Sabi naman nila mga pinapalipin. Eh di sana nandun na ako. Humulat sa make-up ko dahil papapalip sa inyo. Wala naman pong panalo sa inyo kasi parehas kayo may isip. Parang tita mo, baliw. Tara na nga. Hindi ako sa tama. Lagi na ako sa'yo. Baka hanggang doon, dahitin mo lang ako. Kakasala ka kapag pinakayo kita sa simbahan. Huwag ka naman mag-inatid siya. Huwag ka naman magpunta. Oh, bakit ang sama ng tingin mo sa akin? Mamaya, pumupulo ka na sa utak mo, ha? Pumupulo ka naman. Baka sumakit ang tiyan ko, ha? Ay, kahit naman kukulam ako, hindi rin talaga sa iyo dahil ang mukha mo, tapos yung panang kung makamda rin, malay ka. Ulat ko lang ako, ano? Nagkagulingin ko ha. Ay, tara na nga. Kusip kasi sa lalaki mo. Hindi ko makita sa bakit ko. Talong talaga to eh. Ang damo ng ibo kanila ng palakalang sa papot mo. Ano ka ba? Dapat lagi mo sundan? Huwag mo akong sebo na. Hindi mo kita nanay, no? Eh, di ko na rin kami hanapin ang papot ko. Hindi naman kita anak. Awan nyo lang po. Please, ano, awan naman kayo sa akin. So, di ba, may araw na, hindi kayo nagabang ngayong dalawa? Ay, huwag ako naman kita. Ang sakit sa kayo ng boses mo, Mila. Huwag mo nang pagsabihan ng ganyan, ha? Bakit? Eh, kapag babae ka lang, ang ingay ng boses, eh. Nangigin po kayo dito. Ang tingin din po ng boses ninyo. Hoy! Huwag mo pagsabihan talaga yung asawa ko. Pag gumawa ng bata. Ay, opo. Nakakayo ka kayo dalawa. Hindi ko lang pinapampuno. Nag-aaway. Ay, nakakabaliw kang kasama. Pagkabog na lang na nagtungo si Mila sa sasakyan. Nung nasa sasakyan na ang mag-asawa, tahimik lang sila. Nung baba na at nasa simbahan na, maayos naman silang gawa. Para sa mahuway ang mag-asawa na hindi nakikitaan na lagi kami nagtatalo at nag-aaway. Ayusin natin yung damit mo. Tapos, nagkakakansi. Ay, gusto mo eh. Yan, ang pogi mo na lalo. Siyempre, ganda naman ang kasama ko,
pinakamagandang babae sa lahat. What if pagkasal ulit tayo, no? Pwede naman yung ganun eh. Ganun din siya tayo kakasal. Opo. Doon kasi kamahal eh. At talaga kayong dalawa, no? Mahal na mahal ang isa't isa. Kaya ang hindi ko kanya, sabi ninyo kahit na kayo na lang ang nagtitirang tao sa mundo, hindi aasahin mo isa. Tapos ngayon, gusto niyo magpakasal ulit. Kasi wala ka kasing asawa, hindi niya alam kung ganito. Pag nagkaroon ng asawa, malalaman mong normal lang din lang yung ganun. Sana naman, huwag ako maging talusaya ninyo. Malayo ko lang nasabi yan. Nagkasawa pa rin talaga ako. Ewan ko paano kayo mag-stay na nabay sa isa't isa. Eh, sabi niyo pa nung nakaraan, kung yun si Ed, anong baka yung ahas na lang ang asawahin niyo. Dahil kasong nabay sa isa't isa. Ay, nakakaloka naman magkaroon ng asawa na gaya ninyo. Upo na nga mo kay mama. Kung araw na yun na magkasundo ang mag-asawa, may mga nakakausap sila mag-anak na pinupuli ang kanilang samahan. Matibay raw at parang lang kahit saan yung bahid ng problema. Wala raw nagloloko o kaya ay papabalita na bagay na magsiyang epekto o ikasisira ang kanilang samahan. Mukha rin daw sila masaya kahit wala silang anak. Naririnig yung lahat ni Nina pero hindi siya nagsasalita. Natatawa na lang siya doon sa pared na hindi nagkaaway. Kung alam lang daw nila na halos minuminuto ng tatalong dalawa. Kung usapin naman ang panloloko, minsan hindi naman naging problema ng dalawa. Kahit na mukha silang magkalaban, mahal naman nila ang isa't isa. Hanggang na natapos na ang buong araw, pag-uwi nila, nagtalo na naman ang mag-asawa. Ang sabi ko kasi sa'yo, nahinabo ko ng kapit. Kung nakaubusan tuloy ako, ano-ano kasi yung inaasipag mo. Sige nga, sabi ko sa'yo na ikaw na umuha. Gusto ka kasi ng uso sa akin. Ang sabihin mo, sobrang tamad ka kamo. Hindi yung sinasabi sa'yo. Kinuha mo lang yung pagkain mo. Kahit lang, kung sa'yo nga yung kinuha ko na yun. May kamay ka naman kasi, hindi mo sila inunahan doon sa gusto mo. Pabebe ka kasi. Eh, paano kung kukuha? Ay, hali naman ako, di ba? May inumin na ang dalawa. Nakakainis ka. Dapat ko naman nakakain kahit isa. Yung pa naman nakaabangan ko kung alam na ito. Kasalanan mo na yun. Sa akin mo talaga isisisi, no? Eh, saan hindi nila ko tayo sinama doon? Pampamasan niya eh. Mukha magtoko ka sa mga. Kung hindi lang ko hahanapin mga kamag-anak doon, hindi naman ako pupunti. Eh, bakit ka naman lang hanapin? Kung habang importante ka sa kanila, ha? Alam mo, hindi ko kasi nabili sa gamitin mo, nag-aaway mo naman siya yung dalawa. Sabi naman sa niya, ang ganda ng samahan ninyo, ang swerte nyo lang sa isa't isa. Swerte? Eh, baka ba kung swerte na magkaroon ng asawang ganito? Eh, paano siya malas sila kawang tao? Mas lalo naman ako, no? Para kung sino ka na ikaw yung maging asawa ko. Hoy! Ako isinumpa naman sa'yo. Kung alam mo lang talaga. Ay, ko! Matutulog na nga lang ko. Nakakalawa kayong dalawa. Aalis ko pala ako bukas, ha? Kailangan rin saan para doon sa pulang kibitis namin, eh. Kasi huwag magkakaroon sa inyo. Kung saan ako babiyahe. Kapag ngayon po ako naman, eh, kamag-alam naman kayo kung saan ako sasakay. Kung saan ako bababa. Matinag po kong dalawa. Ayun na naman po. Umabot ng gabi yung bakayan ng dalawa. Pero kinabukasan, pagkagising nila, naabutan niya ang mag-asawa sa kusina. Nagluluto si Heidi habang si Samuel naman ay nakayakap sa likod nito. Para sila bagong kasal. Para bang hindi sila nagsigawan nung gabi na yun. Wow! Good morning po sa inyo. Nagkakita ka niya, ha? Simala. Ay, kami lang mga bulis ko. Kahit ka mag-ahaw. Baka kasi wala ka masakyan, eh. Natutunan ko ng baon natin sa biyahe. Huwag na po, kaya ko na po yan.